Hello, good morning everyone! Welcome sa Akalay, Tres Marias Farm. Ayan, samahan niyo po ako guys kasi ngayong araw tayo ay magbibilad ng palay. Kasi bagong paani kami, kakapaani pa lang. Ito yung mga nahakot na dito sa taas, dito sa kabilang bahay namin. Pero doon sa kabila, sa Tres Marias Farm, nagpapatreasure pa rin hanggang ngayon. So, ayan. Meron na kami ditong 35 na sako. So, ayan si Tres. Kaya, sayang din naman ang araw. Wala sila mama. Ako lang dito, guys. At saka yung aking pamangkin na baby boy. So, kailangan magbilad tayo ng palay. Huwag na natin silang hintayin. Tayo na lang yung gagawa. Kasi ganun talaga yung buhay probinsya. Buhay farmers. Kailangan sipagan lang. Good morning, Atar. Good morning. Shout out. Thank you for coming, Atar. Thank you for your support. So, ayan, kasi maaraw na, kailangan buksan ko na yan. Kahapon pa yan nasimulan, kaya lang umulan na naman kahapon. So, kailangan ngayong araw, buksan ko na yan na trapal para maibilad na yung palay. So, ayan, samahan niyo po ako na magbilad dyan. Magbilad-bilad talaga. Dahil tayo ay magbibilad ng palay. So ito yung ating gagamitin na pangtaboy sa mga manok kasi yung mga manok nandiyan na naman nakabantay agad. Ito yung ating pangtaboy mamaya. Thank you, Atar. Thank you. Please do like my live stream. So, ayan. Samahan niyo ko, guys. Ito yung gagamitin kong panghalukay. Panghalukay sa palay. O, diba? Ganyan lang yan. Ganyan lang yan. Ilagay ko muna dito. Ang init na. Grabe. Thank you, 1 million viewers. 1 million viewers. Papakita. Huwag tayo magpapakita ng mukha kasi haggard si Tres, pero makikita pa rin ata ako dyan. Thank you, thank you. Kukuha ako ng sako kasi ang daming butas ng ano, ng trapal. Ang daming butas ng trapal, guys. Kailangan lagyan ko ng sapin sa ilalim. Lagyan ko ng sako. Para hindi matapon yung ano, yung palay.
farmers. Iitim na naman si Tres. Sayang ng gluta. Sayang ng gluta ni Tres. Napakainit. Parang apoy. Parang apoy guys yung init. Grabe. Sana hindi umulan kasi sayang ang pagod. Thank you, Otar. 5 million viewers. Mega love shoutout. Thank you so much. So, ayan na. Bukas ko na yung ano. Naibukas ko na yung trapal. Mamaya, i-ano ko na lang yan. Ihahalukay. Ihahalukay. Ihahalukay na lang yan ni Trez. Mamaya. OMG! Ayan. Meron na tayo dito. Ano, kailangan natin na halukain na. Halukain na natin guys. Yan, ganun. Ganun yun. Sana wag munang umulan kasi kawawa si Tres. Kawawa si Tres mag ano dito. Oh. Thank you, 3 million viewers. Thank you, Atar. Ganito po ang buhay sa probinsya. Pagpapaguran mo na lahat ng biyaya, lahat ng grasya. Pagpapaguran mo muna, mag-araro, mag-prepare ng palayan, mag-araro, magpakubuta, magtanim, pagkatapos, maglalagay ng pampataba. Kapag namunga na iyan, aanihin na. Minsan dadaanan pa ng mga kalamidad tulad ng bagyo, baha. Minsan wala pang naani, puro lang pagod. Buti na lang ngayon, palibasa summer na, pero inulan nga eh. Inulan nga nung nagpapaani. Ayun. Kumukilimlim na naman. Porkit nagbibilad ako, nagkumukulimlim ang kalangitan.
Sanang umulan, Lord. Kasi wala kami ditong katulong. Walang boy. Walang boy si Tres. Si Tres lang talaga yung gagawa. Ayan, pawis na aketch. Dito naman tayo sa kabila, guys. Dito na naman tayo maghahalo kay Obi ng palay. Mega love shout out, 3 million viewers. Thank you. Pa ako, madumi. Malalagyan ko ng ano. Ano po, palagay sa ano, sa likod. Minum ka na? Very good. Buong pakwal. Ito piliit ang dito. Buong pakwal. Ay, sige. Akala ko ako. Ito ang pakwal. Siliit pala. Ma'am Daisy, Mix Vlog, mega love shout out. Ma'am Leonora, salamat. Nagbibilad po ng palay si Tres. Kasi bagong paani, basa-basa yung palay. Ayan. Kaya kailangan tumulong na si Tres para matapos na yung trabaho. Solo flight ni Tres kasi sila ay nagpapatracer pa doon sa kabilang lupa. Hinakot lang yun dito. Hinakot lang kahapon itong palay. Kaya hinakot dito sa bahay. Kaya kailangan ibilad namin kasi basa. Kaya lang yung panahon hindi maganda. Ngayong nagbilad ako ng palay, kung kailan binuksan ko yung trapal, saka na naman nag-iipon dyan ng kaulapan. Tapos mamaya, kapag lahat ko na ito nailatag, babagsak na naman si ulan. Nako. Nako, sana pagbigyan mo naman kami na mai-dry to. Once kasi guys na hindi to nabilad, tutubo to eh. Tutubo yung palay. Ang pangit na, ang itim na ng bigas. Kung ibibenta kasi namin guys na bagong ani, ang mura. Ang mura ng palay kapag binibenta. Manoy Eric, mega love shout out Manoy Eric. Ayan, pagod na aketch. Solo flight ni Tres ngayon ang pagbilad ng palay. Ma'am Leonora, mega love shout out. Mustasa sayote. Mustasa sayote. CH Japan, mega love shout out. Thank you, 3 million viewers. Salamat po, salamat sa inyo dyan.
you, Manay Eric. Hala! Bakit nawala yung natakpan na si Haring Araw? Mamaya, baka bumagsak na naman yung ulan. Huwag naman. Kasi sayang ang pagod. Sayang ang pagod ni Tres. Sa kabukiran, doon kami nakatira. Kasama ko, oh my goodness. Oh my goodness! Ayan talaga yung ano, ulap. Wag naman po, Lord, please. Kasi walang katulong dito si Tres. Sa kabukiran, doon si Tres nakatira. Kasama niya ang kanyang bata at kalabaw. Sa isang bukid, doon kami nagtatanim ng mga palay at gulay. Sa umaga'y maririnig ng ibon na awit. La la la, la la la. Babantay na naman kayo ah. Babantay naman kayo, mga manok kayo ah. Babantay sala kayo, mga manok. Hi, pawisan akit. Thank you po, 3 million viewers na naandyan. Thank you so much. So, ayan guys, yung kalangitan, maulap. Parang
nag-iipon ng ulan. Mama Ra. Mega love shoutout. Mama Ra. Mama Raj. Ano ba yung tamang term? Parang hindi ko na muna ito bubuksan na isa kasi parang uulan eh. Sayang lang yung pagod ko. Sis Antaray, mega love shoutout. Happy Labor Day. Labor Day ba ngayon? Oo nga no, May 1. Tapos ako ito, nagtatrabaho. Wala tayong pahinga. Ayan. So, ibig sabihin, wala kayong ano ngayon, Sisi. Wala kayong trabaho ngayon. Holiday. Ayan, binabantayan ako agad ng aking mga manok. Ayan, alis sila father. At saka si Brad. Buti naman, para meron akong katulong dito. Boy! Dapat si pinasakay mo na lang sa jeep. Tapos si Josie, di naman mo. Shouty, shouty! Wala sis. Wow! Sana all beach day. Sana all magdadagat sila. Ako, ito. Magpapaitim ako dito, Sisi. Magsasunbathing ako dito sa pagbilad ng palay. Pasaway na gusto. Oo nga eh, dinaanan. Hoy! Pati yung mga alaga, ayan na oh. Nakabantay na. Kalorki. Ba't ang bilis nyo? Na-check up ang karpa? Oh. Labor Day ngun yan. Labor Day. Ano nyo pa sa nailing din sa live? May 1 baga. Kamu sumay trabaho. Ayan. Abo man. Nagpadaraga sa ina. Ayan. Ingat Sisi. Enjoy the beach. Enjoy the beach. La la la. La la la. Ano yan boy? Ata? Ito yung aking pantaboy sis sa mga manok ko. Ayan o. Gaganyan ko lang yan. Para lumaya sila. Ayan. Ha? Namaunaan. Ginalalab. Punta na doon. Ayan o. Grabe ng pawis ni tita. Ala! Na ano pa? Daguldol. Na daguldol. Ibig sabihin uulan ngayon. Boy, tapos ano? Si Diyos, hindi mo mo dumanon? Ito di mo siya sinuportahan. Moral support ba? Baba, pasok na oh. Dala, pasok na. Bawal yung bata sa live. Dali, pasok na doon. Sa loob ng bahay. Yun na. Dali na. Kasi uulan na. Tay Hefty, may love shoutout po, Tay. Good morning. Good morning po. Ano pang ano dyan boys? Ito kawan. Love, pasok na doon sa loob ng bahay. Huwag na dito sa labas. Dito ko lang to. Dito lang to nakabantay sa palayan. Happy Labor Day. Walang mga pasok yung mga may trabaho. Ay! Bukan ada bagian oh. Hmm. Oh, para tidak bisa bukan. And so I am Papa. Hmm? Ano toy? Ang sabi ng anyong Sir Christopher, may love shoutout po. Salamat po sa patamsak. Thank you, thank you. Nagbibilad po ng palay si Tres.
sinasamantala yung init. Kaya lang, kung kailan nagbibilad ng palay, saka na naman nagbabadya na parang uulan. Sayang yung pagod ni Tres. Ang ingay mo, nakalive ako. Baba, kunin mo nga po yung upuan doon. Love, bigay mo kay tita yung upuan. Yung upuan po na bilog. Opo. Salamat po, Sir Christopher. Thai Hefty. Thank you. Ayan, nakadalawang lang ako, trapal. Yung isa hindi ko pa na bubuksan kasi parang uulan kasi ayan no, maulap. Maulap. Ayan. Dali lalab. Dito lalabot, daan, kabila. Huwag apakan yung palay. Okay na. Thank you. Ang bigat nito ah. Kayang-kaya. Ayan, dito ko lang yan. Grabing pawis ni Tres. Iwan ko lang po yan dyan. Palipasan na lang oras para sa WH. Eh, dapat talaga pa nagpalista na ka mo. Pa, dapat talaga nagpalista na ka mo. Para pag dumando, tapos sinama ko dito na mo dapat ang Ako daw na ba kung Espera, ma. Espera. ano ba? Buyo ka na yung ano? Siprak lang, boy. Sini sa puro balde. Siya! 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 Sini sa puro balde oh. Siya! Tita Meg! Ayan, lumabas na si Haring Araw. Kaya lang, kulang kami sa biladan, guys. Yung, pagbibiladan talaga. Maliit yung space. Lahat na kasi mga puno at saka kahoy. La la la. La la la.
Uklan, bilad ng palay si Tres. Ayan, nakadalawang trapal na akit. Tapos parang ulap. I'm falling for you. Huwag magparinig ng ingay sa live. Naka-live si tita. Bawal yung iyak-iyak ka ng bata. I'm falling for you. Michelle, Up. dagit talaga. Bakit? Tatanungin mo kung nakita ka. Ang ginagawa mo. Ay, pag nakita ko ng manok na nagtalikod, ayan. Magsasalisi na. Sa kabukiran. Take mo talaga ito ginapitan doon. Siya kung panado ka sa ko. Take tayo sa kurang gano'n. Karing dapat sinabi mo, dahil jawa. Kaya ito na yan. Dahil mo pang ano. Ito na dahil mo pang ano. Sa pamula. Kaya ito ng batok mo. Ito natin kitsi. Hindi ka talaga mo. Siguro kayo mapilit ka. May batik na diyo na taka. Batik na nabot na nga rin mapilit. Yang may bigang ka naman sa bare. Sabi, iba. Sabi niyo dala. Yeah. Yes. Yeah. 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 Belum pernah petik konti na. Wala. Wala. Hindi ka naman. Yan ba nakita mo nila? Hindi mo nila. Hindi pa nagpapalala. Sabay ka sa baka. Kita mo tin mo po. Ay, kita kita.
Ay, mamute ko guys kasi may kakanta daw.
Nabigla ko nga mamalo yung pag ano ko, natapon yun oh. Hay, kasi ayan na naman kasi yung ulan. Nang kulimlim na naman ang kalangitan. Nagtapon mo yung ano. Oo, nabigla ko yan. Natapon, pakain na lang natin sa manok. Hay, kaloka. Buti na lang, 3 trapa lang na ilabas muna. Kasi 35 sako pa to eh. Marami-rami pa. Ang dami din yan. Mga basa kasi. Mga basa kasi mamalo kasi na ano, naulanan to. Ayun oh. Ang dami-dami pa naming ano, bibilad. Yan oh. Ang dilim ng kalangitan. Napakahirap nga po kasi laging nagkakataon na tuwing magpapaani kami, laging umuulan. Nung nakaraan, ito yung tira nung ano, nung nakaraan ng bagyong Christine dinaanan, kunti lang yung nakuha namin. Ito yung pangalawa na pagpatanim ng palay. Nakaano lang kami, 40 sako. Dakulaan pala ng palay doon. Iyo po mamalo kasi ang hirap talaga din. Mahirap din kapag ano. Ayan, ayan na oh. Nag-aaguhob na ang ulan. At least meron ani, iyo po. Meron, kaya lang talagang pahirapan din. Nagkakasakit na si father. Sa ano, lahat bayad din minsan, kaya lang hirap din mag-maintain ng ano, trabahador. Kaya pag andito na hinakot sa taas, dito sa bahay namin, kami na lang nila mother yung sa sun drying. Ayan, salamat po sa inyo. 2 minutes na lang po or 5 minutes mag-end dive na po si Tres. Kasi mag-aasikaso pa, magluluto pa. Salamat po sa inyong lahat dyan. Pasok ko muna yung ano, yung mga sinampay. Sis Vine, big love shout out. Lola Sweet, thank you. Ning, naulan na baga. Opo, mamalo. Nagsisimula na. Kaya hindi naman yan mababasa na kasi sa trapal. Okay lang siguro yan, hindi alisin dyan. Salamat po sa inyo dyan. 2 minutes na lang po mag-end the stress. Salamat po, Mamalo, Thai Hefty, Sis Vine, Lola Sweet, salamat. Salamat po sa lahat ng mga sumilip. Kumamsa kay Ma'am Nenfa, kay Sisi, sino ba yun? Aya Vlogs, kay Sir Christopher, thank you din po.
Bye everyone. Lola Sweet, thank you. Aray. Thank you po, Mama Lo, Tay Hefty. Salamat po ng marami. Ayan. Gali, Raka, mega love shoutout. Salamat po. Thank you everyone. Bye.